guys, good morning. Jyoti naman ta guys. Jyoti live. Live ka pa? Oo. Hello? Oo. Oo. Saan ba yung papaya niya? Oo. Bisibis ba rin yun? Bakit ang dami ko yun? Oo. Tapos, hindi ko matapid. Oo. Ayan, para sa tayo, hindi ko ito. Dalang ko lang. Anong kung yung kasunod. Kay partner sila. Plata yung isa. Oo. Iduwala ka pa, yun na mo. Ano na? Tatlo na ka Oo. Ang duwa ka ba, diri gapong ko. Ang duwa ka laki, dira sa salakyan. Pagwa ko gina. Hindi ko patugnaw na. Tumawan ko ba? Nakay nag-ulan. Nag-ulan, tapos nagana ang aircon. Ngayon. Siling ko daw natugnawan ako. Kay nag-ulan. Gagana ng aircon. Tinagpugnaw na. Hello, good morning. Good morning, viewers. Dini sila nga camp, ano ni man? Sila ni Jeter? Camp, ano ni gani ko naman? Sa dini? Ito kami kanina? Oo, sa dini man. Sa may bayog? Di lang bayog man. Sa Carolan Park. Ay, sa Bangkalan. Baday. Bakit sa economy at? Nami gani, ganun kayo taas-taas ng guroy. Kato na sila? Kaya combination. Tigano din sila, day. Dito, tani, ikuno sa lipon-lipon sa may kaso. Makastir story. Ang normal, mas yan, di?
Galing kayo nag-ulan. Balik ka ba sa sampot, baka may magbitbit pa rin sa ato kag ano, may panigilod. So, no, ya kung hindi. Panigilod na dalawang daan mas makita. Galing kayo na ulanan. Sila, tidra na lang. Hindi na lang love at port, ano? Love at ano? Love. Puppy love. 8, sila yan 8, sila yan 9 isa. Dua ka 8, dua ka 9. Kaya 10, Siya grade na yan? 10, wait, 10. Wala, di mo ka formal mga bahay, beep man. Oo. Hindi namin manubya ka na, hindi ama ba na yung doka? Wala. Sa Nubia. Ha? Dali na grupo yun kaya hindi ako kalaki doon, galang isa guro, ito kaya ginalok-lok yan lang. Na? Ay, kung ako nanay, hindi ko na namihan, hindi ko mga bata. Nakabalo mo ng nanay mo. Masking pa yun, no? Girls. Kaya di pa namin, yung mga bata, ang itsura nila. Ang gusto ko na mula lang nakakarto sa balay, hindi na makambalan. Nakakarto sa balay. Ang imo yan, kung may amos, hindi magkabaka nga dyan, basta may gugmak lang. Ginadala yan. Ay, sa Kung gani ka mo lang nga, duwa yan, sa toto. Kaya parang isang lang mag-andot. Ako yung sa bagay, mo rin kaya makainit ulo ko, dalawa ko sa kwarto lang niya. Sulit ko na yan, Amo kami lang bilang yung istorya kami ni tatay. Oo, sakto na. Tapos kaya pagwak mo ko parang harap ko lang matagal ko parang grabe. Kaya kasunggot ka lang, man nga ito, kabad mo lang ang daka sa banga, kala lumura ng bata niya. Ako sa una, mo ko na magkakino na doon, doon ako nakakita, nandito si Jita, doon sa una, hindi ako ay sutirin, so. So, yun, pati na kasensitive yun, pagamba mo na yun, ano din. Ako niya gawin ay sumungan. Iagot ko daan. Kaya mga magulang niya, ginapopos. Ang lang magkalitay kami si Bungyaga. Tapos ko na sa mga magulang ko, kami mga boys. Kaya sila nagprantay sa mga sa ako. Kaya mag-11 12 ang bata mo. May tsura ng bata mo, ha? Taas pa daan. Yan yung driver mo, nablos ng gadong sukat sa ako na kay. Kasi sa eskwela pa, heart throb na yan. Mga Bible, kasi yung Christian grade, yung senior, baka i-hik na doon. Damo, inami ako sa Nubia, yung meron ng Morina. Kasi ikaduwa na Koreana. Yan si Milky ng driver. Kaya Galing ko may makita na, sabi nga, ayam ni Nubia, may upod na lalaki. May manubia na mga klase niya. Dahil kita na may pula, wala na. Balik na tayo. Oo. ang mga si Milky, Wala. sila na spoiled. Turn off sa dayon. Sa dahil. Kasi naman siya daw, alagay Kami niya no? Matchatay sa ako niya bago. Mami, kung Koreana, mong taga-crusher. Magwapa siya. Hello, shout out Edlen Di Juya. You are Filipino. Yes, I'm Filipino. So, hindi kita ako ng pangkaro. Ganun lang yung high-low ako. And you? You are? English? You are English? Roxanne, guy. Ano si Mayor, guy? May pagkamatis ng Rosetta, mo. Shout out Usang. Shout out, Miss Roxanne. Usang Rakita. Good morning. Oh. Stop, then shout out, Miss Roxanne. Stop working. Stop, look, and listen. Working, Roxanne. Hindi ba kikaya naman sila na ginasunod sa iyo? Shout out. Sino? Sabi rin, sino Shout out, Roxanne. Lipat ako dahil. Hindi na sundlog. Monitor Dito na siya gali. Hindi ko na si Mayor. Thank you din, Usang. Doon arak si Mayor. Salamat. Umok. Kasi kaya nila gano'n yung buwan. Kasi hindi siya kasi yan. Ako na nag-eskwela, Noy. Kung may yami, arap yung mga
Pero Mila, pagka ako nagdaday. Ito, sino ba day? 11. 7:55. Ayun na, may nakakaano na kami ah. Dito na yung kakasip ko, stress ko, hindi ko yan. Stress na, agad pa ako maging stress ko. Ganyan pa stress dyan, di mo ba yan? May pa stress na. Kaliwa. Dugang gamay ay. Ganyan. Ang walking, layo nga din, trans lang. Agay Isa na nila, ito na nag-smoking mo na. Di ka mag-abort sa Yes, leso, day? STT. Sa likod din na yun siya. Tapos ano, layo tayo. Trans to chat necessary device. Nung una, minatipon ko yung mga sisid. Sa ulirin, mula na ko lalaki. Rag sa balay. Kinamit, kinanglalang yung baklon ng puto. Kaya kung muna pala magsira ka na iyo, ulat-ulat. Kaya kung hindi, asik na yawa ka ulat, hindi mo matapos ang inyong pura ka, hindi na siya malak. Hindi nilak mo ang malak. Buto-buto mo. Nawili ko ng mga lalayan ko, Laurel Color, combination, manitutik, ganito baligya. Bagay ko ganing, ipang design ko sa balay yung makakit-kapit ko sa may salan. Karami lang, dahil sinanaw ka na. Puro lang lang ipatulbre. Kita mo sa balay, basta pagkalit sa pagkakat niya. Tapos ang mga pako, di ba lahog, yung pang square ko, tapos yung square na niya, yung gunting ko pabilo, kaging kahit, kaging close. Pag ipang design ko na mga bintalit-tabi, alam mo ito, happy. Sila ng Islam. Logo lang. Wala niya, okay, tapos sa mga gagmay, inapang tikon-tikon mo naman yung kaging, butang ko naman sa, ilaban mo kami pula, butang ko sa may kwan, ulunan, iban. Mga tila na, wala niya, usik sa Iba ito ligan nga nagkarakibol, at yun ako nung nag-irito sa kapitan na gunting. Wala pang gunting. Sala una na, bugtawan na. Gano'n ko ba, sige ka pala, alalalala. Nayanggaw ko. Pagkaagaw ko, parang nakita nga ako. Amo to halina ng cruising shoulder ko kay alauna. Nagkago, sige pa ko na isang hindi ko pinayak ko tatante ba na yan namin yung patulder ako kayo sa isang kadlaw na mo yung mo brato kung daw ng yagay tatlo kadlaw yawa ka pa tapos ako wala na may basilbo yung sa balaya sige na lang maalala si Mr. nga taga-gunting ako taga Buligi ko rin, hindi naging tagaan mga yun. Sabi kayo lang. Siya, nagagunting. Hindi wala sa kalagaw. Kami subo sa munggunting. May pila. Hindi wala man tanong. Yung munggunting, kanang wala ng pila. Ugal. Chimpo. Gusto na lang ko brown mo. Ugal pa. Shout out, Glenn. Mga balayan, tapos lalawin. Kabakalawin. Good morning. Amo na siya kadamo dahil isang ini ang rag ko kay duwa may sukat na ako. 25 ka kung maligaya kay damo ila niya sa merkado nga sa 50 nipis paglo pa na dalog wala nga tila. Natahi pa niya nga mahumatay sa natahi para hindi siya mabungka. Ang tublo, pag ikalig sa mo niya, kada isa niyo, tahigon. Uy, kakapilay tayo yung bukuson lang na yan. Kung miro, pinatay kahit ka, sige ko. Tapos kitubluan kami kung paano magunting diyo. Ngayon hindi siya mabungkag, diretso sa, nga bilog na t-shirt, wala mukha, diretso. Sukat, diwa ka amo na. Amo na siya nga niyagwa damo.
sa mga t-shirts. Wala magaan. Ito lang pagkain. Pero wala man dyan sa kanya. Ako kapisan ko, wala akong ginunting, wala mga bad. Wala lang lumayo. Tawaw ka nang namakal ko kanina ng talaga ko. Hindi ko naman ang mga gunting, may nataypan ko naman sa school. Sa tugimaw. Damo. Damo mo kanina. Kalma kiti. Kiti. Bakit talaga pinapuli? Ha? Sa balay. Eh, pagkala city, Vidya, balik mo ako niwan sa saot. Para sa system ng life mo. Hindi ka tayo sabay, hindi na lang. Nasarado na lang tubo. Ito, sa balay mo nang nagpang-waiting, nakalkihan mo na kuluro, gusto ko mixlahan ko naman lain. Na, may bila kong itom, tapos ang pawan mo lain sa babay. Dito to ka sa wang? Merkules, Ha? Kaya, Wednesday ko man sumbong. Ay, hindi mo tayo. Sige, dala niya ako niya kung kayo, kaya ka kumita sa, ano ko eh, galing kay ang tabako ko, may ninulo ko, ang laba ko. Hindi si ko adlaw na ko, pero kusina, mais. Hello, shout out. Update gamer. Thank you. Sa nga nagliginulo ko, pero nalaba ko ikuliwat, pinagwanta ko lang liginulo, kasi kung makapaglaba ko liwat, natulog lang ko ba yun? Timingin ba lang nga nakatapos na ko pangalay, nanibin na ko, natulog na ko. At yung nga, hindi mo akong gagawin na nalite, gaga naman ko pangalay, ang galingin-lingin, hindi ko ba puro na ka pamunpon ako sa una ako nga gilaghan, nagmalamala na to. Thank you sa aking mga top fan. Sunod ko na, ipagwa ko ng maliwan ko nangalay naman ako sa magpo ko nga inabunan. Pag nag-ulan naman yun, pakapit sa babaw. Kaya naman ako nang labas sa mga bayo. Puro itong dahil, puro t-shirt. Kaya ito, amo mga bayo, lalaban na lang ito. Mga galing lang mamakal ko nga ginamo ko niyo. Tapos pagkabot ba, mapilian na nila. Sige, wala na ko na sa guntingon, naging tunga. Yun ang anuwa. Amo namang laba ko nga lumdamo. Ilabay ko rito, makal ka mo ni Undra. Nidamo. Tapos ang kalayan ko naman sa babaw kisamiyaw. Sige, makal ka mo ni Undra, damo ni Undra. Puro ito ma. Siko ako dito, siko kayo dito, mga laba ka sa mga t-shirt, puro ito. Usawa niya nakaliwa. So, ang isa kapak nila lang powder, pagkalo na tubo, mag-ilog-log mo na natanan mo t-shirt na ito. Pag-ulong-uluman mo mga pulo ka minuto, minsan tunga pa na sa oras, pag-butuaon mo lang karo, kumuha na kayo, buto na po. Usuwa lang sa may ilok na yun, sa kamarado. Wala tayo. Oo, nagpa-uway na itong ating na washing. Eh kung di mo banlawan may bao. Ako, ilan mo labas sa mga buildings mo. Ako, tumagin. Yabo, yung mga ilang luwagi, bakal ko ng gamol. Kami dito mga panglaba ka. At, sipa, mula ni Gugay pa lang, dire ko ay tagkilamat pa lang, dire, 1 kilo. May washing, so, ang kuwan mo wala sa pang-drain kay ang hose yan nabukod. Diba, ano ito kung sino may strong na wala ba ko daan sa washing isa kasi mana kadua ka pizza. Labas ng mga kurtina.
Yun lang ako, bura sa sulod bala yung doktor pa namin ang ilaga. Hindi ka nakakapagtuwa. Alam ko ba kasi labang sulod-sulod balay. Pinuwi ko magaling ang utang na turuwak sa loob kay parang sinilas bilhin sa buwan. Diretso ka na yung sa kwarto. Sa siyan mo. Lawak. Ako wala mga ibig sa siyan mo. Sino man yung malunangon ng sulod di man. Basta magamana. Sinilas sa loob na siyan. Tigas ang drainage. Puro balas. Wala ko ang kapiya. Kapag-pras. Nakatulog ang banyo. Kaya nakatulog. Kaya yung mga ya, ako sabihin na nagpupura tubig, wala na tayong bilhin. Kasi kami, hindi kailangan managpog tubig para wala sa gamiton. Kaya, di, malagpog ka tubig. Kung hindi man lang gamiton, ano na lang karoon. Kasi mga gana, ang mga kamabugan, maligo sa banyo, mag-brush-brush na kami sa salong. Kaya, isa ka, tabi ang tubig, ubusin na isa. Yan, siya. Talang tubig na ubos ka yun. Sige, dala niya pang review siya. Lagi ko lagi yung lalaki yung upo na. Lagi, wala siya. Review. Pag-review. Mas maganda eh. Ako na yung maraan niya. Mas nabulat sa tubig. Ano siguro mag-uba-uba? Wala sinila sa silid sa balay. Direksyon na sinila. Tikilo nangon sa buwa. Kada malulang sa loob. Sa salong kasi ka ng masking. Makabalulog yung panan. So, ako magkablog-blog itlog mo. Si Mama, yung ako bala, tanan yung blog na imo. Why diya? Bala, ikaw imo. Si Mama, wala ka tawag sa imo. Ginatagaan mong iko sa ikagahod kung umabi yung di kakaboy. Gulat, babae. Kuya ito po, ubras ang lalaki na ubra ko na. Isa na, hindi ka pang bungkal ko na isang luta. Malawin ko na yung aming ko kartin. Lagi mo ko na yung skwilas. Kaya si Ronaldo na, sa labran na. Doon, sige, basak yan na, malapit. Ato na kami sa Lakaluta, pula pa kami ka. Sa dila na yan. Oo, labran na, hindi kaya sa ilala. May yan, sugar, ano na lang. Tapos, lambot ko pa, rambutan. Tapos, explain sa mag-ano markot. Okay, may akong bungin bilya, ginamo ko na mo ginamarkot. Magina, isang ilaw. Sanga lang lang, butak sa lain niya sana. Bungin bilya na yung ako, na yan. Ito alangan ko man markot to ng kabuga, ko to kalamansi, kagang limon. Kaya ang limon, tupadya kalamansi. Namunga ang limon, gipatante ko sa lawas ng kamansi, napatay ang isangas ang limon. Kaya ito naman tayo ito, yung patanday ko naman ito, kung puta ka suwak, arang suwak ng ulo. Hindi na pa nilalagan kung mapatay ang isang limo, wala naman. Pwede ko na ano na gani, ang tawag sinaman, markot ka, gano'n na gani. Ang isa, dahil markot ka, gano'n na gani. Grafting. Grafting. Ang lemon, pwede mo ba siguro mag-graftingan ng bunga sa kalamansi. Kahit tigamay na yung bunga sa kalamansi mo. Ang kabugaw, pwede ko man lang pwede ko mag-graftingan ang kabugaw, lemon. Yan ang sabor, no? Kaya dapat pari-pariyo sila mo, kasi ko gani ang langka, ang kamansi, bilang ang langka, ano pariyo naman lang na sila mo.
man ang mga craftingan ang lemon sa sanga, sa kabugaw, kay dako yung bunga sa kabugaw. Pasiling na sa kabugaw, may mga putas. Tingnan mo eh. Hindi ko na ito craftingan, kaya ang lemon, kag kalamansi pada, ito ka may kasantig na ito ang sanga sa lemon, sa may kalamansi nga may bunga, isang bilog. Pilayan na lang ang bunga, hindi ko sila kay pumiro ko din. Hello Mga guys. bata, mga tuntok sa inyo. Alabay lang sa balay Good mga bunga. morning. Alip, lang kalamansi ko na daw. Lang tama, yung malas ang kuwan, tulunat nit. Di ba pang bunga na? Tapos taas pa bi, ang bunga, tapos bababaw, singit lang. Tapos ang una man nagtubo na matambis na pula, iyaman to sa kuwan. Ito kan Mr. Taksa na lang ano, kay di lang na kusga niya bunga, kay una pa iban paningit si Sato. Ara, niya pa, hindi lang na kay lipod pag bagyo. Hindi lang nakataw ang ulilan ng bagyo. Nagkuhan, ang hatag, tas ang tag-500, 5,000 ito ba? Ino? Oo, inalukat na pinapuno. Ay, salamat. Hindi na ako mga bublay takas kay nalukat. Hindi na po kaya pa, tubo naman. Taas na gani. Ang daw, natakas. Tama na. Siguro iwat-wat. Eh, nagtubo na lang sa una nga. Ano mo? Kahit kung tubo, malang hulog lang yan ang tubo. Aliso, nabaw na kabayang niya ang buwan. Puno, ti ano pa ko mabasurangin ka mag-butray bagyo, malukat lang, lain niya sa tanong, hindi nga, ang iya nga panugot. Langka, namunga, kung sunod na kong lagpo, maligyan. Diba, may sino na Joy, sinugari langka, kung hindi bakla, dagol-dagol, may paborito, yan ang langka. Pag bagyo, hindi, nalukat, kinapuno. Wala na ano. Kami na, ito ba, iwat langka, may mga babala. Anong light cheese na nagtubo kami, light cheese. Taas, nabutan na lang ang bunga. May light cheese na ko to, may... Nakalapit lang ito na sa Manila. Bukamuti, ang iya mo. Kalagi mga dagpo, kasi na niya ang puno. Ang mara, maging tanong ko, ambot na ang nilamon ko, nilukat ko man to. Kabalo mo marang balik. Durian sa mula, katanong mo kami nag-durian. Nahabulo namin sa likod Nyaga to day? Ha? Nyaga. May? Nyaga. Panyaga na, nakakaon ako yung durian. Hindi ka naman panyaga ya? Nabubusog ako. Nyaga tayo na ya. Ako dito kaon tayo, natutong ko Panyaga. Nang birahan yung siguro ya kaon pa mga panyaga ta guys. Ang quarter to 6 ng nangapi ko dala timo-timo ka noon. Tayo ng tinapay nga bakal sa piyak tinapay. Kaya may hapon ko sudan gabi pala man ko to. Sa kapandisal ako na to pamahaw ko na ginom ko kape ako ginom sa makaraso ng tubig. Ito bugog ko. Hello. Ay, uy, gara, galit siya. Gara. Ako lang tao, nagdala. Pag nagkaon ako sabi na pagdalhin ang mga hibot ako sa freezer. Bebe, namin, wala may isang ano ni Gani, isang dragon fruit, i-juice, kag ang mixlahan, isang ginao, pakwan, nakainom ko sa barangay, na isang nagligan pag ano nila, pag araw ng ano blaw. Wala ka labis, alam na juice. Wala ka dito. Wala pa ka man. Wala pa ka. Isang dragon fruit, no? Sa kabindo. Ano na lang sa sako? May nadakat ko? Dala ko na nigat yan, bali magpatanong. Ay, wala mga liit. Wala man nang ilagay dala sa Nasig lang yung kayo. Sabi, anak ko na sa mga mga
butas okay, di ba? Purong labuan na sila. Dalang pili lang ako kumuha. Hindi ko na kasi kapilay. Doon may 3-in-1, kasi dalang ngayon. Dalang binigay siya. Galing kay Subong, kay wala ka na luto. Gakatigana ng pagkita ni Mama sa Dungano. Ay, aba. Bakal sila. Wala, ayoko na rin kami Dede, Wala na sila sa ano. Wala, nalipatan. Kapila ko Kung na ano tao na ka mo? Nagtimo-timo. Nakanya ni si Ate Tuho. Biscuit na kaya. Lalo. Ang ano? Ano? Ay, hindi ko na yun. Di ko ah. Kanina lang wala. Ano? Ano Wala ba? na. Ang biscuit ko doon. Ano yung pa yun, no? Sa kape. Wala man ka ng basa sa Ronald. Sinasali, ay, ako. Ano yung nalala ko sila? Ano yung mga buwan? Pero dami day Dimas. Bago pa lang yun. Ano yung nalala? Di, nabakal ako tumisi sa radyo, eh. Ano? Hanggang Ay, katulang. 120. Ba, hindi namin. Wala, may isang tigas. Susukaan ko, hindi lang kao. Pao, nakikita ko si Tado ko na ano. Yan. Balik nung Ate, ba? Mami, oh. Ano na, Pwede ko man sa mga red, pwede ko man siya. Kung kahit ko na isa sa stray pag designan ko, parang may hawak-hawak. Ay! Oo, sabi ko. Oh? so, nami dahil, butangan ho, nagnami lang din na kayo, kaya ni Sapon. Di locate isa sa akin. Kasadya, guro kagabi. Okay, malaro lang kami ng adlaw yung nag-practice. Pero ang saot na, mga pang-contest, yan diba ka saot? Yung mga makalo na ko yung pero saot nila na, ano ba na, lumalo mag-sumba, contest nga. Ako naman niya, ako lang niya, ako niya, straight, kung natin sa may patukal sa mga nalagutan sa pagkaan, hindi na kaya ako na paan. Ang mga isang tanda sa sigas. Hindi ba nandiyan na? Sama na ng plastic, kala ko nalabay. Ako ito sinanla mo, mani. Ano na? Ayan, ang balok-balok. Balok-balok. Sid, ang balok-balok. Ano na? Uy, ang balok-balok. Oo. Hindi na mo ang balok sang kwan. Ha? Hindi na mo ang balok. Sang? Nagutara na ito ba? Amo Hindi na. na mo. Ang buta. Kasi mo na, balok-balok. Nyaga ta guys. Guys. Let's eat. Nyaga. Ha? Kasi hindi ko pala. Oo kay Ako yung natatao ka doon sa natin yung tao yung sinakay. nyaga ta guys. Oh. At daw kalisulong. Sardinas ang ulam. Ako kami, oy, kasi nakaya din sa rest. Kaya kunya nung alikod balay na namin kabigyan, kalikod na sa kamay ang cheese pandesal. Aka, wala ka magano? Ay, Si dahil, Daron wala pa. hindi, sequence. Ito na timo. Sa kaya duma kami si Ronaldina niya dahil bisa ko sa Tina. Isa, tatlo ah. Dua ka oh. Dua ka sibuyas, tatad. Aka, kami pinamitan. Kaya bilaya kay bibitan ko na lang gaw. Ay, pinamit. Kaya ako natin sa Manila, yung ituluan ko na nila, siya bitang langgaw. Si Charlotte, ang baka gunamit sa may. Inspiraan na langgaw niya, ano ba ito? Pinaksyon na sardinas. Mas namin, pagit ka lang nansi. Hugaan. Sa Manila, lang ko nang natuon, nakatuon lang ko na. Hugaan ko naman siya. Ito lang mo na yung butang mo yan natin puti. Para kang pawala ng umay. Namin, pagit ka lang nansi. Kung tao nila, sa tanong ko. Hugaan mo ng kalamansi. Alam mo, hindi ito. Ilang daw niya? Kritik lang, ano lang sa umay, lang sa sardinas. Laway, magaling na kamat siya. Kritik lang, tao nila, sila naman, yung tao mo, ginausap mo, parang may kahang-kahang. Ginausap mo, tao nila.
Ito nga, ang tanong ko din na bakle naman iba. Sino naman nagkaraykay di sa puta? Na, hindi manok ko Halainan mo yun. Namin na green. Huwag ko pala sinawag. Sabi, kakilig ligya siya. Sabi, chico. Pakalday, rumila. Dapat po humila. Jadi makan sa loob na sa order. Pila iyaya. Buwa makabilog. Yes, pinta. May nakasasato sa tigol. Ngote sa meeting. Yes, ang is BLJ. Yan yung jet. Atensyon, yes, ang larain. Ano sa bulsang macaroni noodles, tangan lutoon, tangan sardinas. Ibalo na. The Big Mac, mga sardinas, ang sabo, ang suba. Galing mo. Ang may cheese, na pala sa, ang cheese maglawig sa rep, hindi ko nalain. Buta. Hindi ko na, may single ka nga cheese yung kay Nay Lucy, gawa pa na nakapanin. Ano to, ta, Big Mac. Ay, noodles, ito daw. Pili na ka muna. Sardinas. Mario, wala lang luto na, Juan. Spaghetti. May tomato paste pa dagan eh. Tingnan tangan mo, tomato paste ka, tomato sauce. Aw, kag mo, ano niya. Sardinas. May tomato paste ka, ano na lang. Tomato paste ka, bakla na lang. Spaghetti sauce. Gamay, damo pa dangin mo, ano. Macaroni, ang tilin pa naman ni Bibs pa naman. Damo pa. Hmm. Baklan ta, ano, sauce. Baklan ta to sauce. Sauce, dahil ito. Kay ano lang, dirao, kay... Lang? Ang barato pa da. Lahat. Barato pa na da. Ulan ka ba? Parang style lang. Nag-ulan. Doon kasakay ko sa tricycle sa merkado, nangobra ko na sa merkado. Ay, nagapit ko yung test mga kartubi. Gamit ka na din mo, kaya din. Bakit ba niya kay singko namin? Eh, wala. Wala. Uy, namin, subong ka namin, subong na. Tinig ko sa akin. Namin, subong tayo, magtiyag. Oo, 120. Eh, malaman na to. Yung nila kong patay nga, yung mo, ilala, sa bulit ka rin. Wala. Taglibaon ko yan. Nga, kung galing na talabaso no, ay mo. Kung ano Galing kayo sa lakyan mo. tukol ko naman Sakay naman ta. ang balay ng nalaw kayo namin. Uy, grabe kayo no, dama pa sa oras tayo tayo no, dama. Uy, nang limpyo lang kasi namin. Ganito, bilang ang karito, da namin. Ito tangan nila karito lang, kawal mga boy, arakay ko kada. Basura. Kay sila ni kagawad ay di paglabay ko to hapon. Ang ano tangan na dami lahat sa TV, no? Nga magkaboy ba lang makita na daya, daw mo nito, ring pa lang. Ano nila sa barangay Kabet. Dito guys, tangan na dyan. CCTV gani. Biya, makita na daya. Nakita ka niya, sakpon kung hindi ka na kato. Majakpan ka, tapat din. Hindi ko na niya pag-ibunting mo kasi sukon kung man niya pang balay. Wala dami. Naglimbak ka ito. Ay, bali, sa kwan ko di ko lang siya nakuha sa tagpulo. Kaya sabi ko tumiro 5. Na, si ko 5, pulo man nakali. Nang bali, yes, siya, kung diba, may nanay sa para pulo. Si bali, si Pinta, oo, tagpulo. Bakit yung bobo? Kung liwat niya pa, nalanak ito, kapilog talaga. Wala dami. Dami yun. Gani, Pwede ba bang panood sa Rios ang... balay, binay. Ayo. Ari, ang sakilak, hindi ba kalay. Wala ba rin mapag-duty. Malabahan na sa mga tingdok na kami kasi. Ari, ay, naglimaw, ba? Baniyaw, nagpulo niyo. Ayo. Naglimaw. Mga design, Ang bata mo na pwede na. oo, sige, ganit niyo.
Sinyari, napito ka kabilog. Kaya mo na yung mama ni sa pito. Amo ni tuting ko, kaya ni takulo na. Kaya duwa to yung taglima. Nami tayo naman nakapit. Nakitubong yan, lawin namin yan. Kaya ang ara sa dalog na ukay na to nakabagaw. Gusto ko muna kami. Hindi na, Ang mga square pants sa Bladayaw. Hindi na. Nami, ako na mga square pants lang. Hindi nga may natago na yung mga dilargo. Kasi sa... May ato ko tubaklon mo, ma. May Ha? ato ko tubaklon mo. Ba? Ako nga nila ba, para Ano ka, linda na barato. Bakal ko yan. Tag-20, 25. Tagtama kami. Para di na yung bukan. Kuno tayo na, tag-20 na, 25. Ang kuwan, ang mga square pants. Pagbakal ko galit. Yes, namin sa Binalbaga. Uy, nagbakal ko galit. Nasang itom ko, nabaladay na may lasot, may higot-higot na sa hawa ko. Bulan ko eh. Nang nami, baladay na pwede mo mapang, ano ka nami, pwede mo pang lakat pa. Nalakat ko sa, ano, na mang lakat-lakat ko din. Napasuksok ko pa dahil. Ilang, ano dahil, ilang bakal ko pala na 20 pesos. So, bago pa yan. Abi nila na dunot-dunot na. Ganit sa nila ko sa mga baitiyon dahil. Lo ka nang nami, pag mag-upo ya, yung tela ya, wala din ka bukol ga, ano ya, wala pa ya ka, ano na, tabo-tabo. Nami, pala sang duha ka pilot, akong baka lang isa tong green, nga daw square pants man. Matambay. Matambay. Tapos nila, oh. Pakapilan ako ni Iloy. Ulit yung po yung hindi na kapi ba? Sige din. Wala ka dyan pangapi nga, mga tagdari. Tapos na tayo mga pit. Yan ang mga pikaw. Tumapulin ako. Pinamo, pati na ako. Yan ang mga pikaw. Hindi tani. Yan ang pikaw. Nala ko na basta na pa lumbos ko, mo ko na nag-abot ko. Wala ko na duty, ari kilikakon. Wala. Inulo ko ka. Ito sa hapon niya eh. Kung bisang galain, galing mo pamatya. Kaya may obligasyon pa sa rin sa barangay. Makadto ka din. Eh, hindi na ako gusto ano ba lang sa kadlaw na hindi kami pa mga din sa isa kabalay tinangla ng maso. 32 nakabalay din mong tinabinan na isa bali 31. Masugod ko sa 1 nasa sa 31 days itinanglan sakaan ginang 31 na kay pagkasugod mo naman sa 1 i-open na ang box may coins na da mga kwasta puno na ay increase naman nato sa kwan sa simbahan kada bulan nung kay ano niyo Mag-sweldo ko bala, sa 30 sa naton sweldo, mga September first week, duro sa September, 10% kung makakain doon sa simbahan, 10%. 10% sa sweldo. Ang kada Domingo ka kandila Kaya ako man, wala ko na yan yung nabitbit sige ka ko yung tax na kamaran ako basta may mga aral amo lang ng share okay kada ano kanda ko piring ko ng kanda ko piring ko sininin ang man, dalawa kami sim. kaya wala ko nagsimba Na, sa man. Domingo sa umaga kaya Ang bal ko man ako ang ganito na sino mga kanda ko piring ko. hindi sa mga blessings na nabato mo bala sa isa kasi mana ma-share ka man Oo, daso na sin kumataon sa 10% sa sweldo ko. Halimbawa, 5.5 na 5.50. Diba, 5.50? Ang 50 yan, kandila ko. Ang 500, yasat ko lang. May butang lang wala sa sobre ako. Diba, kaya para nga madugang sa balaylan mo sa ano, yan dito. paikot nila Kaya hindi ko nilabas sa 10% na. wala ka na ngayon ano wow titings Wala. nangay ko titings kay isa ko lang ito na ulunggan shin kaya nalipat ko ano nga number ayaw naman ko pangita Matay-tings ka? Kada ako ano, na titings Domingo? kasi kwinta ko pala sa titings ko nga Tiki, ayawan ko pagkita sa titings ko tikin ko ako na lang sa kandila Pwede kwinta lang ginamitan sa tay-tings, ha?
Wala man na gaya ko. Kasi kung wala na din mo kwarta. Yan ba? Ngita kami diya. Amo lang yung miss may 3D lang ko yung simba. Bisa hulog lang kami iskolta. Wala na ko yung hulog. Pagpagdi, nakasimba ko. Ay, mabutang. Ay, nakuha ko. Matay, things ko na May gulo mabutang ko na pa. Sa akin. Oo, kasi ako biro. Ito gani may ubra. Si Miss Steph, may ubra man ko. Kasi minsa, takay magsweldo ka, ganyan pala. Niliplo ka lang gani. Ano kayo nakarutay ko kaya mo ito sige mahulog. Wala ko na yung pinag-post ko pila kaya TV mo man ang pinag Mabutang ko na. Mabutang kita. Puro tayo. ay, pahimo ka tayo, things. Makwaris ka ngalan, pagkatiligoy, ano pa kayo maritis sa kusina pa rin mo, ano kayo, Mabutang ko lang sa chica. Ako nga lang. Pwede pidget. pinalito. Si Jit, ang malunong man. Ang blessings na yung wala nang nabato, mag-share. Ano na ako, para hindi na naman share. Wala matuunan ako yung wala video, tapos wala kwarta, susunod sana eh. Kaya mabutang. Natutulog ko ako na sa mula. Ano? Sa tiya ko. Experimental, luto pasta ya. Pwede ka man lagay mo pasta nga, inusuba. Pinapa? Yung tuna, na balahaw. Pinapa? Amo lang natin ko, malaga. Ano ka mama? Sabi pa mao, pwede ba na naguro ang single nga, ano na ba lang ang cheese? Ang cheese mo lang na-expire duro ya, kaya nang tiner mo na sa rep. Dumi na. Ikay na eh. Kaya alam mo na sa rep. Ang iba yan nag-order. Din sila yan sa Shopee or ano yan, Hawaiian. At tayo tinagpurang grade ay. Mm. Iba na pahimo. Ganyan ang yes ang Hawaiian. Hindi na daw bra. Tapos may palda ka daw. Plastic na. Bala nga straw. Higot nga straw. Gunting-gunting. Pinami-nami. Ito yung ano, ang formiro. Ito nga, hasta sa bukong-bukong, oh. Okay, galing ang bulaklakan. Tapos, gamo na din yun. Dobras, tayo ng gamo na din. Tapos, open ang likod, may bukos. Igwa mo ng ilo. Aigo sa akin. Galing ng sinila, hindi ko magbra or mabra ko kung ng hindi ko magbra eh, ng padding na lang kasi tao ng likod, kung lindukot ko kabli na nakabra lang ko. Pwede ko ang ribbon sa likod, ipatong ko sa sabra, para matapunan ang akong bra, ang bayo. Bali, hindi ko, matamaan ka,
Nalawayan, kumulan daw sa medyo sabi-sabi nga lawas, tapos masuksit sa mayo nga mo, ito kagagwa ang likod, nagwa ang ilok, kalainan. Kumaan na may kalainan. Kumain sa balay lang. Mga tambok, yung kaguluwa. Sa balay, Kaya okay ito lang na. kagabi, mato, anong sakot? Hindi naman ginama, ano kay gabi mo ng sakot. Ay, Ano to ba? wala na may ang kalwa ng mga sakot, kay contest na ang isa nga wala. Ano to ba? Balik ka sa likod. Kasi ano to ba? Si Kami, hindi man ko magpasa. Kasi ano to ba? Sa kami, hindi ko. Ano? Labisan ka ba? Sa mga sawa. Kung wala na kahit mo na, hindi mo ko kaputo. Sino na? Minsan, tinitesting lang yan. Susuyuin mo pa ba siya? Ano? Nalaban mo ba yung relasyon niyo? Or hindi na? Kanagenta. Kapag sinabihan ka ng babae na makiwala Ah, si Sandita, si Gayle, magulang niya. niya na gusto na talaga Jessica, wala yung ano. Kaya? minsan, tinitesting lang yan. Susuyuin mo ba siya? Pag nalaban mo ba yung relasyon niyo? Or hindi na? May sakot na sila Kapag mga sinabihan ka ng babae na Ito sa gintraya sa kay ito sa ilaw. kay Uto din si birthday boy, may drama sila. Kung mga dalaog sila, ang practice sila makalito. Ang pamilya not allowed to join. Entertainer lang. Oo. Wala kang kalapin yung git nga, ano, giveaways naman ang Manila to, hindi mo nakita na, yung sadya na lang na Ay! Gani. Ay, premium daw. Marunong nga nga, hindi lang ko mag-expect na may premium, git. Hindi ko kita na mahatagan. Ito sa dyan. Ayan, nandito kami ngayon sa Cubao, kung saan nandito yung employer niya. Wow, sila dito sa bata ni yung mga niya ako mapusin. Yung employer niya daw ay Yung nasa ang email sa akin na iya. Dahil ko buwan na dahil tapos Tanda na yung employer. kami na kang siya. Ang contest. Teka sa bagay, wala mo yan. Na iba yung pinambal. Ano nga nga, nasayang ba nga? Saan employer niya sa may Jollibee daw. And for the play na si ate, kahapon lang Ano lang di ko pinamit ng premium. Ano na niya sa ano, isang kabubo. Kasi nagambat, may gambat. Nalagay siya lang. Hindi lang sila. Pagkakabig sa ulo yun yung premium. Balik kay Jessica Aguilar. Ano na yan yung mga kami? Hindi siya mo niya kayo parang lang siya. Ako na pala nila sila sa sports na pares mo nasama na tapos na muna sa sulat kami. Nagpakuntis sa sakot may premium na 10K kada barangay. Hindi kami din sa barangay 1, kaya mga dancer kami, nag-effort kami pa kami trino, nag-amot-amot kami, babakal kami costume sa bakulan, sinalit ng trino. Hindi namin manamusan, mga kasikmang kami, hindi kami nag-champion. Di may 10K kami, namamig ang coordinator, isang surat niya, si Pastor Villanueva. Ay ang iyayabit niya, taga ako nalo, gusto niya ako nalo, mag-champion. Hindi ko pinag-iila sa out. Kami ang mga dancer, tumigil-report. Ito na mga kargabi ko, practice kami. Mamu, wala mo lang kalugi. Ikaw kami sa praktisana, hindi mag-critic. Ikaw yung makatulis, barangay 1, kaya balay ko yung layo. Bili kang pato. Nadulog. Ako nang bullet eh siya, ang trainer. Sa tiyak isang naon siya. Ay, naglalisay. Buti, kumpa. Kami sa sobrang kay nakontra kami niya. Tapos dire ka tubig na Ay, mo kilala din pa na. Yes, pa na. Nabutan ko tapos butan ko kung sila na sa delipas pa daw. Para matulog na. Oo, namin lang. Belgian ko. Ikaw lang na butang. Ay, ginailuhan lang. Saan pa natin ang concealer? Anong ngalan sa concealer? Kaya kasi sila. Rin. Ikaw train daw ano lang. Amo mo lang ginabutak sa kuya. Hindi Ako na sila ganun rin. yung tabi ng without it, that's what causes hysteria. Regular
Napakanda yung Wala mo sa kilay na mga ano. Wala na. ang hiyaw dito ng tsura. Na gano'n sila ko. Nakita ka sa bata ni Demila kay Kadua. Ang ginawa. Na, kaya ginawa mga tsura ng mga mukina. Nagpinadala. Sige. Mag-play ko na bila wala na iba. Mag-play ko na bila ako siya. Ah, Or nila ko. black cream mo. Ba't wala na yan? 164 lang ito. Ikaw na, hindi kayo mapawin. More than isa. Eh, wala pa lang maubos ako. 80 lang yung galing makalang sa na-blows ko subang sisisi. Eh, paano na yan? Ito ka makakal eh. Ano ako to? Tao kuya ako kung nag-ate, nag-iit ka ba? Ano lang ang cream din nag-itang ko. Foundation na sa'yo. Unless kaya, Na-apply mo rin sa'yo. di ba dahil, unless ka dahil magbutang concealer, may mga ano ka na na yan, may sunblock ka butang, kuya mo, di ba? Ano ka Paano na na rin sa'yo sunblock yan? Ang concealer, yan pang tabon mo lang na isa. Ano yung buta ng first powder na? Galing ka first powder. Ang ako, hindi yung butang na isa, wala ko yung first powder. Di ba, pants? Ang Johnson. Wala. Ang nga, ano ni, pants na powder ko. Ang muna ginagamit kong pants. Tuglang, hambal, tuglang, Ako ka ang butang brown ko. to ang powder na. Tag-block na ko lang yung butang ko. Wala na ko mapamudot kay Balan. Ako Kuya, din kuya, gusto. ano ba? Dogri ko. Kaya wala po sa highway. Ito bang kiling na Ako man, ako ang muna. Ako yung palasot. Ang mga mo sa balay mo, mapapapa ka mag-block na nung dalan mo lang sa highway. Ay, wait, ako ganit ka pa sa balay. Ang muna na, ako ka na raso ka, nagtinabadhas ko. Ang mga nagbuha na ko ng balik na ko tuluan sa subang sa niligpar kay di pungpong. Nagsihay lang ko kapag kiling ng balas. Dahil lang sa tiyak kang is. Wala. Teka, ibala dahil. Wala na. Wala nga ako na. Naasinan ko yung magkaon. Kaya kayo ko lang iba. Mabinos na. 16 kilo. Tama. Wow. Diyan ako ganit kung hindi nagpot. Pagkamutamon ko sa may ano na pundo. Kami na sa taytay gani kay nag-ulan. Dira sa ulan ka. Nagdamol. Bulakan ang ulan. Ang kado, damol kaya. Gamitin trip. Wala ako. Gamitin trip. Pulo. 183. Ano, nasa kadako na yung taon. Meron ka na sino? Ay, buto na lang. Bukas mo lang na ako. Sa pinaday, lawit naman na. Eh, sana ko lang na yan. Ano ka nakuta? Ay, hindi na mo nakabutan. Hindi sa duyan mo. Ano na? Ha? Concealer. Be? Ay, hindi na. Ano na. Ito, kaya sa din lagi mo order yan. Sa tabi lang. Sa Shopee man. Pila na yan. Sulat ko na rin. Ano wala na ito? Ito, Kaya, agad na tayo, tabunan ko yun. Magpainit ko, magwa ni Saw. kaya ko ka na Pag-aray pag ito. Isa ko kaya namin. Kaya na may gamit. Biyang, be? Sabi na gamit. Pag-brown. Amo din sa mga edad pa na. Si nung namamot sa sinigang sa una, nagdamo ka-brown sa kuyaya. Nakakainit na sa. Wala ba sa akin? Ano yung powder? Natugtuman mo itong sa bata mo ito sa una. Ito lang pinakasulot na sa sire. Naila ko ng tuta ko. Isagaan niya ko ito nila kung silot. Yung silot sa wala ko kabig kami. Ba't hindi ko kabay nga duwaya? Miga, pwede kami din nasulod. Foundation, di ba may foundation, may harap na yung concealer, kinatutamitan. Meron ko man, hindi ba na wala, mas gusto ko na rin dala, may yung brush na niya, binabrush, ang dati ko, pang-set wala sa pang-makeup. Diba may alam na daw ang pulo na siya na pinagyaga. So, may alam ko na.
lalaki na dahil siya. Asiyan sa DIY. Mami, sa ano, Watson ka na ng baka. What's on that? Ang ano dahil, Wala na daan. Kami safe na sila ang mga pumpong yan ako sabi. Alam ko. May pom, tapos may mga tulong. ako na nga kung kamay gamit. Pinilisan yung mga apo ko sa inap ko. Biday. Safe din na pala natin. Right. Did you need something? Nothing. Just checking on my employees' health. Stop, Clara. Tell me, what's wrong with Randy? Di ba meron na Don't sila have my doktor? tracker. No idea. Ara na doktor. Ara. Diba? Please, lady. Manikan. Ano na siya naiwari? Ano na siya yun? Oo, lalabas sa May ka makalatami. Kapila siya na yung ano niya. Dito sa sa gamay. Kala na na. Kaya ala, pag nga daw. Wala na siya kagat. Wala na siya. And hold it. Stay with me. Slowly. Listen to us. Hindi na tayo. Hindi na tayo. Thanks. Yung kailangan kita miss. Oy, tamis bala. Mag-stay na lang yung Grabe live mo mangga. Kinat pa nag-live mangga. Marami ka naman viewer dyan. Kung ano, kung nagkaya system ano yung Anong istoryahan nyo ha? Ang Sildo, sir, kaya wala Sildo, hindi makapagkala yun. Malaka kami sa Watson, kumakalat. Ano ba kung sa mga gusto? Solo lang si Mami. Budulod. Ang dami ito kayo, no? Kasi ito yung dayaw. Sa Watson, may mga ako na. Ano tuloy ka na? Glas Watson sa kanatali. Anong lubong ko? Tani kayo. Hindi. Wala. Ano po? Di wala ka naman kung Wala kaya. ka Bigyan naman mo na kaya. eh. Bigam, ay di mo. Diyos ko, tamay. Butangan mo sa lugo. Mabi mo, pinamo na. Hindi yun. Hindi mo. Kaya lang yan, ano yan? Ano ba? Shampoo? Ano yan? Shampoo? Dry na ba yan? Ding, laki din siya. Shampoo dry na yan. Nagpo mo shampoo eh. May lubong na lang eh. Kaya lang din na, hindi mo yung kung butangan sa lugo. Yan ang black, yan ano, yan ang direct mo. Kaya makibot. Kung tinutik na. Mister gani. Ano po? Isang lugar. Pati kung nakon mo, ano ni mo? Ilugong kami sa ito. Sa pila. Hindi ano po. Pila ka bilang pa lang. Nalusot pa lang. Nakunong damok si Jima. Bala natawa ka ng damok. Kasi kaya huwag gani. So, lupon nga. Nang brown na lang gani. Mayo ko din yung brown. Kasi black. Ang black yan. Sabi ko dahil. Plastic na magano ma. Oo, so hindi madutlan yung lugong. Kung malugong, kasi ang black, hindi madutlan sa mga brown. Hindi Gani ko. Ano? Hindi madutlan. Hello. Lugong sa black. Ganyan. Black ang ilugong ko ng dark brown. Kaya yung impact no black. Bukati ko lang ito. Dalang nilabutang ko. Nabusog na ko. Pagkao ko na. Muna nakita ako. Galing ka sa balay. Pagaling ko sa akin. Natugdan ko kami doon tao. Ano ba? Muna nito ginawa ko. Ha? Ikay Venus na yan. Venus. Venus. Ang hila. Pero, Hindi Mars. dahil wala kami tayo. Ha? Hindi Mars. Ah, Venus. Ah, kung ano Venus. Oh, ano? Venus. Ano? Ito sa merkado. Ito sa merkado. Yung isa na kami pakal ko yan. 160 kami. 160 ang pakal ko na. The 169 sa bratat ko. Yan. Ano? 169. 150 lang natin sa ako. 160 ulit.
Bibs ka, di Berlin. Kaya sapatos sa muna, siguro yung direct ko na pila yung Basta. Wani. Wala ko papel kay kahalo. Wala akong tangan ng kwan. Patilay na niya. Kami mo rin ko na nakita. Namilay. Namilay mo na nakita. Patilay na yan kayo. Damo. Ang may ako. Patilay na kayo. Sige, malamang. Kasi may tape na naman. Patilay. Kaya ako papel o. Magbuba ko sa midyas. Pero note. Ang nakadapa sa midyas kay papel. Medyo halog doon sa akin. Ako ko din entrada. Ako din sila. Kung mga lapad man. Di mapalubiran na yan sa sapatos. Pero may ko nakawala mga. Kaya mo pa na palang halog ko. Alam ko. Inyo lang na. Taklay na lang ko bago. Di galing din sa ukay-ukay. Mga sponsor, okay pa kinain mo na. Oo. Tablang man na bakal ko kay lapad man. Hindi ko kung ano yun. Alam ko katinikil. Kung una ka na nagawa sa katinikil. Maragaw, may pinaka-important ko sa isang susunod. Sabi ko, ano yung sila naman? Ludes, ganito ila seminar. Oo. Pero yun, no? Kasi mo siguro nakakisang kando, hindi mo ang gagawin. Wala na biyan, mga nanunas, sabot. Kasi hindi ko ruha ko, paano matalurek sila. Diyan, Nasabi ko, kami nagpahililo, nagbigat to naglubong ito. Though, Nano ka? may kami itong naglubong kay Chay Terry Lubong man. na kumpanya, Asa kilo. iya nila ni Wala na mo na itong last na. iya nila. Isa ka mo. Kabayad sila mga buwas. Isa kabayad sila mga buwas. Kuha ko mga t-shirt, kuha kami. Isa ka kung ako ang kailangan mong kabala. Nauna na hindi pa ko alala. Sinaturo na 5 kiras na ako. Kaya tinutulong ang adlaw, hindi ko maglala. Sige na ito na pangunting. Kaya ang sabad ang pangunting. Ang giubos ko, ginagaya wala niya bilhin niya sa akin. Guys, busog na guys. Busog na sila guys. Hindi na daw, tatatame. Makletos spaghetti sauce. May cheese man dayan. Kanain din. Hindi ka lang lahat ng sisa. Ako daw lang. Bigla na nada. Uy, ano na tsuga sa pakwan na, hindi mo naman, no? Then sa ref, Ano? taon wala eh. Paano? Kung magalaan, kinawala ka ni... May tomato paste na, tangan mo lang yung kalaman. Hindi na pagpapangin mga dog kalain. Wala na. Gusto ko, simple lang. May corn beef tada. Uy, may corn beef tada, sir. Wala. Ari kayo na ito. Pero ito. Ibutang na spaghetti! Namin siya man. Tinatan. Pindira ka ha? Wala na. Para Oo. Oo. Napanood pa. Dugay-dugay na ng spaghetti. Dahil yung spaghetti wala. ay,
Minsan. Sardinas, lagi na salay. Ha? Sardinas, lagi na. Alas clear tayo. Sino nag-attend? No! Sino nag-attend sila siya? Tatlo sila. No mayor. No mayor. Damo ko ng brown kay sis James Dale Jigs. Ani kanito to na mga item na? Hey guys. Ani may isa lang din. Nila ang gamay. Ay, amo na gali. Ay, elbow gali. Kapir, abot sa inyo yan. Nga, abi pa na yan. Spaghetti. Amo na gali. Pwede na sardinas. Ano? Palain na. Lutang mo sa susi. Iimpon mo sa susi. Ha? Amag? Kasi expire na. March ko lang. Wala sa March ko. 25? 26. June, July. Para na yun, no? Uy. Ano pa, no? Okay, no? June. Wala ka na malipas ko ng buhay ko. Ano na? Expire na. Mabuhay na ng expire na. Okay, naali ng pasta. Ang kaibigan, sila sa braso ng mga kaibigan nila na salat. Tayo na yan, yung sa kita. Paano mo lang natin? Bake. Sabi mo. Wala ka dito. Bili namin sa dito. Ayan, bali de verde. Wala pa. Wala sa mga pasta. Ang Bawal ka sa pasta. Yaw. Mga pasta, kung nasa sa regla. Gaya. Namin kay green, kag blue. Green kag blue dye. Ay, tatlo. Baka ganito si ano. Mo, ano lang siya kaglain. Namin. Kamanan, na lang kayo. Kamanan. Imuan, na lang kayo sa katawan ng dress ko na. Ay, takto na nito. Makuama ng isa. Tatlo si Quinta. Dali, dugaan mo pala isa siya. At idwa na lang ako na. Sali ko galing blue kag green. Namin ang combination yellow kag green, no?
Kani blue Dali nga lapad niya dayo wow. Kaya ang iya, taman ka puso, mula na gaspace. Kaya ano ang iba lubang walang ako. Kaya but sobra naman na anong gumanaya. May kung lapad ni tani ng ano na ni dormat ano ba? Lapad dito dayo. Kaya wala mo kinahanglan. wala ko na ko kapanyaga pero busog ako. Kasi ka na dahil. Hindi ang PO tayo okay na nakuha ko ng Hello, kusina. shout Na out mayor. sa Ang veterinary tayo. Nyaga na. Isupport naman ko. Lunch na. Wala pirmani. Lunch na guys. Kaya na tani kung mapirmani. Harap man sa inyo pirmani sa kaya nagwa-gwa-gwa. Kasi mapirmahan ko karon ino ko na nag si DSR. Kayo na ako yata sa amo niya kung hindi ka kung wala ka sa kanya para mo yung mga city.
Yun. Nga lang kasi Kabagal, natapos ko, ano kami, ano akong bata ko, ang program. Kaya mga nanay ni Sakot, kaya natapos ko Sakot. Napalak ako. Oo, yung papel na HR. Magawa ko na itong rito. hindi kasi mami kay abi ako nung Pwede na sa nila sa Dipataw. Oo. Corn beef nga, Argentina. Ay, Miss Day. Nagpa-vlog ko na yun. Day, nakita mo daw nung pinutang ko na sa Maritime. Hindi mo ano. Nakita mo na yung children mo siyempre kay sa Germany. Nakita ko na sa Taiwan. Agriculture, siya, saan ba? Oh, Ngayon, nag-vlog ko, Easter na yun. Ano lang, no? Alam ba? Doon na yun, pagka tayo, may vlog ko. Kaon yan, no? May Raisa. kaon man tanang eh. Sila ka gano'n. Ano, makamaki ng kaon. Ato na yun, may galang niya ito kaya sa gagmaya kinabakan. Kaya bayan ko mga nabi ko rin ito yung mga kiyado naman yung magsipuli na silaw makakila. Pero Bisan ko eh. Ngayon. Bisan. Kaya nakareserve ng EO, nakareksyon yung attorney. Bago lang? hindi pa to ano kayo may correction na. Insend ko na to ang shit. Ang correction. Hindi ang kurtisan. Kung may correction ba? Titiskan nyo lang to eh. Titiskan niya. Ano Ito ba sige? Number ba? ipaskan mo lang. Ipaskan mo dahil yung ipaskan mo kayo sa correction. Ang correction sa ano. Sang the attorney.
lang. May ING. Pagkala may annex lang. Kaya ang nandiyan ko lang na ang hindi ko wrong spelling wrong. Kaya mo lang kita yan. Hindi ko basta pero ba't ay ako kay attorney, ito ang ganito attorney sa pagdupit. Ba't ako kay attorney sa ang correction? Sana yung Dapat ang magaling ka pag sakto man. double rating. Ay, ang nagkaso ka lang, isip nga pinig, may energy, may energy pa pala. Pinig, no? Dinano yung ako ko, lang, wala ko sa minsin. Kubaan ko lang karon. Okay. At may underline na da. Can communicate second row. Drop second content of the single degree for a breath. Ang mga water body na pwede na testing mo na, water testing. Para sa akin, still the environment daw. Ako na, ako may mga resulta din sa Kung hindi ko man nasa battery, hindi ko wala. Pero yung present, ang present is mga iba din. Kaya mo na siya dali ang ginagawa ko. Ano lang ito yung kailan ko na ng mga sinabi ako na ng serosyon na kulay. Hindi ko yung nagsiro ko na basta yung eksakto ng indicators. Sabi sa culture yan. Wala man. Tingnan ko. Wala. Tingnan ko actually yung ganang mo. Pero mila ko na. Ano to? Right. Unang taon mo daw sa atin nga, daw sa year 1, year 2, doon ako. Ano sa SDLG, highlight ka na. Consider mo. Environment, health, disability. Muna ko na, highlight nila. Ano lang tamo tayo? Asak na tayo. Bagay na ito tayo, lumito na. Ito ang annex na, ang dahil yung annex. Kasi ang space mo daw, na dapat may isagin. Hindi siya magbulag ang annex. Sabi ko na kay Tony na dahil sa ako ng letters ng ano to. Draft ni Danilay. Ano kung ito katatlo ko guro na balik-balik kasi sagot ko koleksyon niya. Pwede na siya. Ako din na sumbong ko din. 8,000. Wala ko rin tuloy. Hindi mo man kayo desisyon niya. Hindi. Ako ya, wala na ako na ibalik. Ikaw ko na lang siya. Sakto din pila eh. Tapos na mo pwede gamitin pa yung was na word. Nagawa na sa letter. Hindi pa pag-letter pa. May past tense eh dyan. Hindi ka sa pasokel. Conductive na yan. Hindi ka sa pasokel. Sige na sa ulit. Ito din ano ko sakto, di ba dahil? Ito yung bugado ko. Ito yung sakto. Ito kaya pag wapin yung wero. Was where? English medium yung napabuada. Siya mo yung pabalik-balik ka kung meeting ang patawag. Hindi mag-present ko sa Facebook. Matikas ba? Si Ma'am Lily ka mag-usap ng mga. Sa preside sa PSP nga may part kasama no? Kompetente ka bilog. Ha? Ang tigilig ko. At mga PSP ang reflection board. Oo, sa sige ko para ako eh. Mga teacher ni nga. Ako mo. Wala ka man din. Kaya. Kasi card ko lang isa, no? Kasi din na yan eh. Give me a card ko. Ikaw din, sana bakit ito na? Oo, hindi na pala ito. Okay ba? So, tapos din ang issue. Oh, bilog. Uy, ito. Buyag. Ay, mabuyag na rin na bilog-bilog ka na. Hindi na, bukas. Wala mo kayo pala. Ang ano mo, ang ginoo. Hindi, dapat. Dapat ko lang ang ginoo.
Yung magulang pa na nagpilipilo na to. Saan ito nakahanip? Kaya mga si Carl nga sunodin ng Japan nga system nga ganak ginaya. Sige, kiri yan. Napakaunti ka na. Na-adapt na natin yung mga boy. Hindi kayo wala niya. Tapos yun yung Japan. Wala akong problema sa Carlo na pangit man eh. Kita ko ting. Nagapang Philippines. Para maanan ko kung hindi ka ka-order. Kaya ito saya mga final. Bye-bye, hello. Dami nag-live ka pa sa dyan? May cellphone ka na isa? Karong di dahil dyan? Ha? Karong na nito? Ha? CHI? CHIRAMY. Ano ba? Ano yung pagkaroon? Charmy? CHIRAMY. CHIRE. CHIRAMY.
Cherry Mike, Charles, sure. Ano meaning dahil? Liwat tabi? C-H-I I. R Eagle E Eagle. M-Y. A. Apple. M. Y. Hindi na kami hindi kanto si mo pinito di ko malo eh. Ano na, hindi naman na-search. Hindi ka namin ka na. Jeremy. Amo na sa. Di ano? Para kasi basic kung ba sa rin ako bigyan ako bigyan ng class global environmental concern. First question, agriculture uses 60% of the 2.5 million liters of water per year. How your agriculture uses more than 50%? Ano pa man po? Kasi mas tiras online. Amo ni nga ano Jeremy. CHI na daw. CHI. C-H-I. Amo na Oo. Hindi, wala nang inga apple sa C-H-I. R ko ano ang R. apple. Gusto na R, na lang gidya MY yan. R-E. MY. M-Y. Amo na. Hindi ko na ma-off. Amo na sa. Sige din. Kaya hindi ko din ma-off ako na. Jeremy official TikTok, Instagram. Jeremy YouTube. Ano ito lang yun? Jeremy is connected with friends. Ano ba? Using Jeremy is representing, annotating. At tiyan mo na siguro ang mga Jeremy, mga TikTok, Instagram. Mo na Hindi siguro. kayo magi sa YouTube at TikTok? Using Instagram? Jeremy, YouTube. Hindi, pinag-ipili. Hindi naman ako sa Jeremy. Ikaw, hindi ka na Jeremy, dahil? Ikaw to? Jeremy. Jeremy? Jeremy is on Facebook. Sir, Ario? Go ka sa TikTok, YouTube. Sir, Jeremy is on Facebook. Join Facebook to connect with Jeremy and others you may know. Oo, Jeremy. Jeremy. Nakadto ka kung saan ba Facebook ko. Join Facebook to connect with Jeremy and others you Join may know. Facebook to connect With Jeremy. Jeremy. Oo. And others you may know. Hindi kayo para makuha mo ng competition niya. Jeremy. Jeremy is the same thing as another thing. Kasi ka sa Facebook kung makumakulit ka sa Jeremy. Tapos na dahil. Ay, hindi ko rin ito magsalita. Nasend ko na sa iya. Nag-google ko yung Google ko yung mga klase niya. Kaya dapat ko lang magsalita sa mga kasama-sama. Is presenting up. Is presenting. Kina? Ngalan niya si Jeremy sa Facebook. Millions of people promote schools to symbol a short term is design. Ako tatay sa mga adults so 628,000 yen per year. Statistic na niya.
Cherry me, cherry me. Cherry me.
Ay, yes. Oh, hindi ka busy. Pupuli na ka mo. They said, hindi ano pa niya, kaya hindi ko lang balik sa dito sa ako. Actually, na-receive na isang sa ako sa lalaki na. Tapos susunod na sa po. Hindi ko na siya pag-walk kayo si ma'am na bibigyan ko so they say, hindi ko na nakasawa nila. Hindi naman yung makoreksyonan. Ang imo na niya kahit may perma. So, makukuha nung itong koreksyon kay ate mo na rin. Nang draft pa lang material imo. Ang limit, nagtingin. Yung annex eh. Oo, ang annex eh. Kung nagdo dapat yung annex. Kapatay. Ano ba yun? Ano naman na? Mga batagutay underline na. Hindi ko ay ano ni araw-araw naman. Pero ang na ini mga question, pero ang na ako dance ko, right? Yung mga pati mga water body, sa ano, kung mga ginatesting. Kasi ko nag-ano na ako sa inyo, sir, isa ko ano, so, ay inupo ko lang sir, ano, sa needed na. Kasi araw naman ang dapat ilubra ko sa indicator. Hindi niya dali sa katapusan. Hindi niya, nag-end na kami actually. Sino siya sa nung mabalik sir? Dito, attorney karoon siguro, parang sa sapon, kapag hindi mo nabiyan sila sa tubig, pero hospital siya mga sakto. Hindi ang malikuan mo ginasya nga sakto niya na talagang piso, kaya hindi na sa mandi. Tapos sige niya, kung ano, kung may mo, nga makakatulog siya po. Yes, okay, after si May isa, tawag. Ara ka man na. Ayan po, ang ato na mega na. Ang ato na mega, wala niya po nakapamerma. Sige niya po, hindi na. Kaya rin sa sino. Dahil mga po siya, dahil siguro, hindi ano mga dapat. Wala ko na kumayo ang invitation ka namin. Siguro pa rin kami. Siguro pa rin si Mayor, pero una lang pag-istorya na kay Mayor, si kami nag-istorya na ito. Nagpati ko ang bali Mayor, yung pa-research siya, duwa ka, hotel, separate. Kaso, ang una, hindi ko hindi ko patay.
Sa akin mang nirmasa ko, wala ko sulat ito pa sa magugto, mga pasko na kung ganila dalhin. Sige ko, please, wala ka. Nakuha naman sa kanya na, yung nga naman, yung na-apply sa ano, sige ko, ay, yan, tapos lang ko yung tapos dito, tapos mabuhay, mag-isip na na yun. Sige, tapos dito, na namin, guys, wala ko di work out. May ka na yung sa akin, hindi ba yung sabi ko na
hello, hello, hello. Shout out. Shout out kay Nani. Hello. Sorry. Nani. No voice, no reply. Live ko, live. Live stream ko. How are you too, Nani? What are you doing? Stand up and back side here. What? Stand up and back side. Yes. Why? Why you delete your message? You want to say? Yeah, I want to say you. Ano sinasabi mo? Stand up, stand up.
about. Oh, I'm so sleepy. Ah, okay. Thank you for your support. Talk nonsense. You remove your chat because it's nonsense. Ah, Premo, Prem Nani, you talk nonsense. No, I don't have.
Bye. Good night. Sweet dreams. Yes. Hello, Punani. You said good night, but you're still awake. But you're still awake. You said good night. Good night already.
Nako. Sige ko lang yung butang tayo.
guys. Bye-bye na po guys. See you next vlog.